At yun guys, ito na nga yung nangyari sa ating mugs. May bengkong tayo na isa sa likod, tapos sa harap dalawa, tapos may isang basag din yung harap natin. Papagawa natin to, maghahanap tayo ng machine shop na magagawa nito. At nakarating nga ako dito sa may JBB Industrial Machine Shop. Dito lang to sa may Antipolo sa Masinag, malapit sa may SM. At inumpisa na nga ni Kuya tanggalin yung rotor disc para maayos na tong mugs. At yun, ininitan niya na. Mura nga lang pala paggawa ko rito, 1.5 lang itong dalawang mugs na to. Kung gusto nyo ng sulit at pasok sa budget, dito na lang kayo magpagawa. Palo-palo lang yan. Actually, hindi naman ako maselan eh. Basta maayos lang at nagagamit, okay na sa akin yun guys. Tapos sinunog niya ulit. Ulit-ulit na yung procedure niyan hanggang sa ma-perfect niya na yung pagkatamang bilog niya. Kita nyo naman, medyo umayos na yung mugs, pumantay na yung bilog niya. Pinorting nga pala to para maganda yung pagkakahinang. Tingnan nyo mamaya mangyayari dyan guys. Nga pala guys, dito nga pala to sa may bandang Villa Francia, JBB Industrial Machine Shop. At pagkatapos hininang na ni Kuya, tigwal yata tawag dyan. Ewan ko ba kung anong tawag dyan guys. Yun, nahinang na yung crack natin. Tingnan nyo, parang sugat na tinahi yung ating mugs guys. At itong ibabaw naman ng magsang binanatan niya, yung may crack pa rin. Siyempre para maisara ng gusto yung basag. Nga pala guys, kung gusto niyo ng maayos talaga bumili na lang kayo ng bagong mugs. Ako, yung motor ko pinangaharabas ko. Kung ganun din lang naman, kung bibili ako tapos payubengkong lang ulit, di papagawa ko na lang din yung mugs na to. Ganun lang din. Makakatipid ka pa. Basta guys, sabihin ko lang sa inyo, kung maselan ka, hindi ka pwede rito guys. Siyempre hindi naman lahat tayo pasok sa budget yung mga pagpapagawa ng maintenance ng ating motor. Actually guys, medyo may onti pa to. Pero unting-unti lang, okay lang naman sa kanya. Hindi naman kasi ako maselan guys. Basta hindi nakaka-apekto sa takbo ng ating motor. Okay na yan. Walang problema dyan. And then itong likod na mugs naman tiniran ni Kuya. Meron kasi ito isang maliit na bengkong. Ayan o, pinalo-palo ulit yan. Handcrafted yan guys. Tapos medyo okay na rin siya. Ito guys, sinasabi ko lang sa inyo to na pasok sa budget to. Hindi katulad sa iba na machine talaga ang ginagamit, aabutin ka ng 4 na beses ng presyo nito. Actually guys, kahit machine hindi naman talaga mababalik sa 0-0 yan. Meron pa rin yung kaunting talaga. Kaya kung di ka maselan, okay na to rito guys. Walang problema rito. 1.5 nga lang pala singil sa akin to. 2 bengkong sa harap at isang crack, tapos may bengkong isa sa likod. 1.5 lang guys. At ayun, natapos na nga, uwi na ako. Kulayan ko na lang ito mamaya sa bahay. Maraming salamat sa inyo, JBB Industrial Machine Shop. Hanggang sa susunod na kabanata. Ito yung pinakaayaw ko na parte ng pagpipintura yung pagliliha. Nakakatamad talaga to guys. Wala kasi si Peslak yung magliliha para dito sa mugs na to. At dahil sa sobrang tamad ko guys, pininturahan ko na lang yung may tama lang talaga mismo. Hindi ko pininturahan lahat yan guys. Okay na sa akin yan, walang problema yan. Hindi ako maselan. Pwede na yan. Kasi itong mga pintura na to, yung mga tira-tira lang to nung nakaraan na pinintura ko rito. Ayun, okay na siya. Pwede na talaga. Salamat guys.